أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبه نستعيد وعليه نتوكل والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa panampalataya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, magandang araw po sa inyo lahat at ngayong araw po ang ating pag-usapan ay patungkol po sa kwento ni Propeta Musa salam o si uh, Propeta Moses salam. Si Propeta Musa alaihissalam salam, ay siya po ay uh, si Musa ibn Imran. Ang pangalan ng kanyang tatay ay si Imran mula sa angkan ni Yaqub alayhis salam. Mula sa angkan ni Propeta Yaqub alayhis salam. Uh, siya po ay nabanggit ng maraming beses sa Banal na Quran. Ayon sa ating mga ulama ay mahigit 136 136 nabanggit ang kanyang pangalan o ang kanyang katangian si Musa alayhi salam at siya po ang isa sa mga propeta na nabanggit ng maraming beses ang kanyang kwento sa iba't ibang mga sura sa Banal na Quran at siya po ay isinugo sa Banu Israel sa angkan ni Israel dahil siya ay nagmula sa angkan ni Israel na ito si Yaqub alayhi salam ang ibinabasa kanya na kasulatan ay ang uh, at Tawrah, at Tawrah. Ito ang ibinabasa kanya na kasulatan. At siya po ay uh, napakaraming umma. Kabilang siya sa mga propeta na napakaraming uh, umma o mga nasyon na sumunod sa kanya. At uh, hindi po lingid sa ating kaalaman na ang mga Banu Israel ay sila po ay nanirahan sa tinatawag na Egypt o sa Mister, sa, sa Mister. At bakit sila nanirahan doon? Dahil uh nakwento natin sa kwento ni propeta Yusuf alayhi salam na siya ay tinatawag na ibenenta ng kanyang mga kapatid. Pagkatapos ay siya ay napunta sa Egypt at uh, naginip nung lumaki na siya, inampun siya ng tinatawag na Aziz, yung uh, minister, uh, prime minister ng Egypt. At uh dahil dito, nung siya ay nakulong, nakwento natin ito. At pagkatapos ay nanaginip ang uh, hari ng Egypt sa panahon na naiyon. At ang tanging nakabigay ng uh, kahulugan sa panaginip ng hari na ito ay si Yusuf alayhi salam. Kaya uh, dinakila at pinuri at napalapit si Yusuf alayhi salam sa hari ng uh, Egypt o sa Misr. Kaya hanggang sa ginawa niya si Yusuf alayhi salam na Aziz Misr, Aziz mister. o siya ay kabilang sa mga pinuno o sa kabilang sa mga prime minister ng uh, Egypt. So siya ay napakalapit sa tinatawag na hari ng uh, Egypt at dahil dito, yung huling kwento natin kay Yusuf alayhi salam na pumunta doon kaniyang mga kapatid at pagkatapos uh, pinatawad niya kaniyang mga kapatid at tinutusan niya kaniyang mga kapatid na dalhin, dalhin nila yung damit ni Yusuf uh, alayhis salam at nung dalhin nila sa tatay nila na si Aqob alayhis salam o si uh, Israel ang kanyang pangalan, isa sa mga pangalan niya ay pagkatapos ay nakakita si Aqob alayhis salam at sila ay pumunta at nanirahan ng payapa sa Egypt kasama ang kanyang mga kapatid mga pamilya at si Yusuf alayhis salam ang hari ng ng uh, Egypt o yung Misr ay tinatawag na Pharaoh Hindi po tao yung Firaun na specific na pangalan kundi ito yung tawag nila sa tinatawag na mga hari ng Egypt. Kung sa atin ay president, kung sa ibang ano ay king sa panahon ni uh, uh, bago pa si Propeta Musa alay Salam ay tinatawag nila na Pharaoh yung mga hari. So yung mga naunang mga Pharaoh yung naunang mga hari doon ay Uh, nandun pa rin ang kanilang respeto, ang kanilang pagdakila, pagpuri sa uh, sa mga pamilya ni Yusuf alay salam dahil sa kay Yusuf alay salam dahil siya ay naging prime minister ng uh, wazir o uh, prime minister ng tinatawag na Egypt at siya ay dinadakila ng hari o yung tinatawag na Firaun at ganun din ang mga tao, yung mga tinatawag na mga uh, Kipti. At dahil dito, 'yung nanatili yun hanggang sa dumating ang hari. Hanggang sa dumating 'yung uh, tinatawag na hari na si Firaun, na ito 'yung Firaun na nababanggit na sa banal na Quran, na ito 'yung Firaun na kung saan dito isinugo si propeta Musa alayhisalam. Kung saan dito isinugo si propeta Musa alayhisalam. Okay. At dahil dito, uh, banggitin natin 'yung uh, tinatawag na Aya na mga talata sa Quran na nabanggit patungkol sa hari na ito na si Firaun. Una bas, basahin natin ang Surat Maryam. Uh, sinabi bin Allah waqur fil kitab Musa innahu kana mukhlasa wa kana rasulannabiyya. Ito si Nabi na Allah na uh waqur fil kitab at banggitin niyo sa kasulatan na si Propeta Musa alayhi salam in hukana mukhlasan wa kana rasula. Siya isang sugu at propeta. Dito makikita natin, una, ay si Propeta Musa alayhi salam ay isang sugu at propeta. Okay, basahin natin yung suratul kasas. Uh, A'udhu billahi minasyaitan rajim. Ta-sin mim. Tilka ayatul kitabil mubin. Natslu علي, alayka min nabai Musa wa bilhaki bilhaqi liqawmin yu'minun inna fir'auna ala fil ardi waj'ala ahlaha shi'an shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna abna'ahum wa yastahi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin okay so, so dito si fir'aun itong fir'aun fir hindi pa ito pinapanganak si Musa alayhis salam itong si fir'aun ay nabanggit inna fir'auna ala fil ard si fir'aun ay nagmalaki at hindi lang nun nabanggit pa sa Banal na Quran, sa ibang mga talata, na kanyang sinabi na, Ana Rabbukumul A'la. Dahil siya yung, siya yung hari, siya yung pinaka-makapangirihan pinaka, uh, pinaka makapangirihan sa panahon niya, na, na, na tao, as, hanggang sa dumating sa uh, sitwasyon na siya ay nag-angkin na Panginoon. Ano sinabi niya? Ana Rabbukumul A'la. Ako ay inyong Panginoon. Subhanallah. Ako ay inyong Panginoon na na uh, pinaka uh, kataas-taasan. Uh, sa ibang talata, inna firaun 'ala fil ardi wa ja'al ahlaha shi'a. Okay. At ganun ganoon, uh, kasama sa mga uh, mga nabanggit na ginagawa ni Firaun ay uh, nabanggit dito, uh, yastad'ifu ta'ifatan taifata minhum yudabbihu abna'ahum wa istahiyi nisa'ahum. Okay, dito makikita natin sinabi na Allah sa kwento ni Propeta Musa alayhi salam na si Firaun ay una, sabi dito ay ginawa niya na wala yung kaniyang respeto sa mga anak o mga angkan ng Banu Israel. Dahil hindi si Firaun ay hindi sa Banu Israel kundi sila ay mga tinatog na mga Kipti. At dito si ang Banu Israel, si Yusuf alayhis salam, ang mga kapatid, ang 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 ang, ang ni Yaqub o si Israel ay sila ay tumira lamang sa Egypt dahil sa kay Yusuf alayhis salam. Ngunit noong nabubuhay pa si Yusuf alayhis hanggang namatay si Yusuf alayhis salam, nanatili ang respeto ng hari sa pamilya ng Banu Israel dahil kay Yusuf alayhis salam. Ngunit dumating ang pagkakataon na napalitan ang mga hari at naging dumating ang bagong hari na ito na si Firaun na dito isusugo si propeta Musa alayhis salam, na kung saan, dahil dito, ay nawalan siya ng respeto, nawalan siya ng uh, tinatawag na paggalang, at inalipin niya ang mga kababaihan at kalalakihan ng Banu Israel. So inalipin sila. At dito binanggit dito na uh, pinapatay, pinapapatay niya ang mga bata. Dito lalabas dito kung bakit ipinapapatay ni Firaun ang mga sanggol at ganoon din na inaalipin niya babae lalaki ng Banu Israel. So dito makikita natin na una sinabi niya na siya ay ana rabbukum ala ako ang inyong panginoon. Subhanallah, pinaka kataas-taasan. Subhayan ay kufur, hindi lang kufur o yung shirk. Bagkus ito ay napakalaking kasalanan, nag-angkin siya na isang isang panginoon. La hawla wala quwata illa billah. Uh, isa sa mga kwento ng mga Banu Israel na Nandun pa rin na patuloy na naikukwento kasi sila ay nag-aaral, mga Banu Israel. Uh, yung kanilang mga angkan ay mga propeta. Yung kanilang mga angkan ay mga propeta. So dahil dito, ay isa sa mga kwento na narinig ng bawat uh, mga Banu Israel na ito ay umabot, na narinig ng mga kibte at ito ay umabot kay Fir'aun ay ang kwento na si Propeta Ibrahim alayhis salam ay nanalangin siya. At kasama sa kanyang panalangin, ay ang magkaroon mula sa kaniyang angkan ang tinatawag ng mga hari at mga propeta. Yan ay kabilang sa uh, nababanggit ng mga banu Israel na ito ay ang, ang kwentong ito o pangakong ito na dua. Ha? Dua ni propeta Ibrahim a.s. na ito ay pinangako sa kanin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sinabi ng mga kipti, ito nung dumating ito kay Fir'aun, dumating ito kay Fir'aun, na dahil namatay si Yusuf alayhi salam, so sabi nila hindi si Yusuf alayhi salam. So sinabi nila na darating sa mga Banu Israel na totoo ang sinasabi na uh, ano ni uh, propeta Ibrahim alayhi so. salam dahil naniniwala sila kay propeta Ibrahim alayhi so. salam. Kaya darating ang, mula sa angkan na ito ang mga propeta at mga hari. So isa ito sa mga dahilan kung bakit gusto niyang ipapatay ang mga tinatog na mga angkan. Yung mga mga sanggol ng Banu Israel. At kabilang din sa mga nabanggit sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay si Firaun ay naginip siya ng napakalaking apoy. Napakalaking apoy. At galing ito sa Quds, galing sa Quds at dumating sa Egypt at nasunog niya lahat maliban sa Banu Israel. Nasunog niya lahat si Fir'aun, ng kanyang kaharian, ang mga Kipti, lahat ay sila ay tinatawag na nasunog ng apoy na ito maliban lamang sa mga banu Israel. At pagkagising niya, dahil ito ay napanaginipan niya, ay sinabi niya sa kaniyang mga kasamahan. Sa kaniyang mga kasamahan siyempre, ano ang ano ang ibig sabihin ng panaginip ko? At binasa naman ng kaniyang mga kasamahan na darating, lalabas mula sa banu Israel ang isang tao na sisirain niya ang iyong kaharian at iyong kapangyarihan. Kaya ang kanilang sinabi na patayin natin patayin mo iutos mo na patayin ang lahat ng tinatawag na mga sanggol na lalaki batang lalaki mula sa banu Israel dahil yan ay tinatawag na panaginip na ang kanilang pagbasa doon ay sisirain ng isa sa mga angkan ng banu Israel ang yung kapangyarihan ang yung tinatawag na kaharian so yans yan ang ginawa ni Firaun na pinapapatay niya ang mga batang sanggol na lalaki. Ba, babae, walang problema. Pero batang lalaki, yun ang pinapapatay ni Firaun. Inutusan niya ang kanyang mga kawal dahil siya ay makapangirihan, may mga kawal siya. Uh, siya ay, kaya nga nag-agkin siya ng na isang panginoon dahil napakarami niya, malaki ang kanyang kapangirihan at ganoon din ang kanyang mga kawal. At inutos niya na patayin ang mga Banu Israel. At nung nakita nila na Uh, paubos ito. Walang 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 batang banu Israel, na lalaki, puro puro babae. At sinabi na nga tinatawag ng iba sa mga uh, mga kasamahan niya, na kapag nagpatuloy tayo na pinapatay natin itong mga mga kabata, mga bata, mga sanggol na lalaki mula sa banu Israel, Mauubos yan at wala tayong magiging alipin. Walang magtatrabaho sa atin. Kaya ang ginawa nila na pagkasunduan nila ay ngayong taon ay papatay nila yung mga batang mga sanggol lalaki at sa pangal sunod na taon ay hindi at sa sunod na taon ay papatay na naman nila. So alternate ang kanilang ginagawa. Alternate ang kanilang ginagawa. Si Harun alayhi salam, si Harun ay kapatid ni Musa. Si Harun ay kapatid ni Musa na propeta rin. So isa, sila ay sa panahon, isang panahon na isinugo sila kay Firaun. So magkapatid sila. Si Harun ipinanganak sa panahon o sa taon na hindi ipinapatay ang mga sanggol. Okay, ngayon ang problema dito ay si si propeta Musa alayhi salam ay ipinanganak sa taon ng pinapapatay ni Firaun ang mga ang mga sanggol. Ngunit dahil natakot ang kanyang nanay, nanay ni Musa alayhi salam na, na siya ay nag, nagbubuntis, pinagbubuntis ni si Musa alayhi salam ay itinago niya ang kanyang pagbubuntis hindi alam ng mga tao. At minsan may mga babae na ganyan, hindi bumapansin. Ah uh, Pagkatapos ay siya ipinanganak sa tinatawag na taon na at doon ay ipinapatay ni Firaun ang mga ang mga sanggol. Dito basahin natin yung mga aya. Okay. Uh, suratul Qasas Wa ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi fa fil yammi wala wala takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. فالتقته ال فرعون ليكون لهم عدوا ليكون, ليكون لهم عدوا وهزنا ان فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين وقالت امراه فرعون قره عين لي ولك لا تقتلوه عسى ان ينفعنا او او نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. دي تومك واوحينا الى ام موسى. Siyempre, alam ng mga tao tulad ng nanay ni Musa alayhi salam na ito yung, itong taon na ito ay pinapapatay ni Firaun ang mga bata. Okay. Ang sinabi dito, wa na ila Firaun at uh, pinatnubayan namin, pinatnubayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang nanay ni Propeta Musa alayhi salam uh, sa ibang riwaya ay nilagay niya sa isang uh, tinatawag na isang uh, isang box ha? Uh, si propeta Musa alayhi salam at pagkatapos ay tinalian niya itong uh, tinatawag na lalagyan nilagyan niya kay propeta Musa alayhi salam at tinapon niya sa tinatawag na uh, ilog ng Nile ilog ng Nile at pagkatapos kapag dumating ang mga kawal kawal ni Firaun ay ito ay uh, bibitawan niya pero may tali at pagka uh, pagkaalis nila ay tinatawag na kinukuha naman niya at pinapadedenya niya si Musa salam Pero hanggang kailan ito gagawin? At ayun sa ibang mga riwaya biglaan dumating itong mga kawal ni uh, Firaun at hindi natali, ah, hindi natali ng nanay ni Musa salam yung tinatawag na uh, yung lalagyan kay Musa salam at ito ay uh, tinatawag na pinakawalan niya, itinulak niya at nakalimutan ng Itali hanggang sa ito ay nawala na subhanallah ito ay sumama sa Agus ng tinatawag na ilog na iyon okay dito faida faida khifti alayhi alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani okay dito isa sa mga riwaya si sinabi ng mga ulama na uh, nagbigay kami ng patnubay ilham yung ilham patnubay mula kay Allah hindi ito wahi. Hindi ito tinatawag na si propeta uh, si si uh, nanay ni propeta Musa alayhi salam ay isang propeta. Hindi po. Dahil hindi kinausap ng Allah si uh, ang nanay niya. Hindi siya propeta. Bagkus ito ay ilham. Ito ay patnubay ng Allah sa isang tao na ito ang gagawin niya. At pagkatapos ay sabi nito faida khifti alayhi kapag natakot ka na may dumating ng mga kawal ay if'alqihi fil yam. Okay. So isyan ay tinatawag na i, i, Iyan mo siya sa ilog yon. Uh, wala takhafi, wag kang matakot. Ito ang pangako sa kanin wa ta. uh, ng, ilu, ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala takhafi, wala tahzani. Wag kang matakot at wag kang malungkot. Pangako ng Allah, Inna raduhu ilayki, wa ja'iluhu minal mursarin. Tunay na siya ibabalik nami sa iyo. Ito ay pangako ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ay pangako ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ibabalik niya si Musa alayhi salam sa kanyang nanay, waja'iluhu minal mursalin at gagawin siyang propeta. So dito, sinabihan siya, la wala wa la tahzan, wag kang matakot at wag kang tinatawag na malungkot. Wala la tahzan eh. Inna radu, at pangako sa kanya, ibabalik siya. At gagawin siyang propeta. Faltakatahu alu fir'aun, at gayon nga, nakuha siya. Yung ilog na yon ay dumaan sa tinatawag na sa dami ng dinaanan niya, ay walang nakakuha maliban sa mga mga pamilya ni Firaun. At dito ang nakakuha, nakita siya dahil sa ilog na yon, nakita siya ng isa sa mga uh, nakita siya ng mga mga katulong ng uh, asawa ni Firaun na si Asia, si Asia, isang mananampalataya na uh, isa sa nabanggit ng propeta sallallahu alaihi wasallam na pinakamainam na babae dahil siya ay mananampalataya at uh, nabanggit yan sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So itong si Asia ay nakita yung bata na si Musa salam na sanggol, dinala sa kanya, at sinabi niya na uh, inna fir'aun na humato, uh, waqalat fir'aun. Ah, nakuha siya ni fir'aun at sinabi niya na, uh, waqalat imra'atu fir'aun, sinabi ng, ng, ng uh, asawa ni fir'aun na si Asia, kurat aynin li walak. Ito ay tinatawag na uh, mabuti sa atin. At kaya inampun nila. Inampun sa ibang hadith, Sinabi ni Asia na asa uh, uh, ako ay humihiling na ito ay maging mabuti sa atin maging ano sa atin, wala silang anak ni Firaun at uh, inampun nila kinuha ilang anak nila si Musa salam si Musa salam okay una na mapupulot natin na aral dito ay subhanallah ang uh, kakayahan ng Allah subhanahu wa taala si Firaun lahat ng paraan gagawin niya para hindi mawala ang kanyang kapangirihan. Pinapapatay niya ang lahat ng mga tinatawag na mga sanggol. Pero subhanallah, si Firaun, uh, si Musa alayhis salam, ay dito lang pala siya mapupunta at maaampun siya ng uh, tinatawag na tao na gusto niyang patayin ang lahat ng mga sanggol na si Firaun at ganoon din na inampun siya ni, ni Asya. Okay. Ngayon, papasok tayo sa ibang ibang aya. Uh, sa ibang aya. Basahin natin yung ibang aya. Suratul Qasas din. Wa asbaha fu'adu ummi Musa fa fariga in kadat latubdi bihi. Oh, dito sa aya na ito, nung nawala yung anak ni uh, anak ni anak ni uh, yung nanay ni Musa alayhis salam, hindi alam ang gagawin. Subhanallah. Siyempre, anak niya hindi niya alam na, nalunod ba, may kumain na isda na malaki o sino nakakuha, hindi niya alam. So, sobrang nalungkot at yun ang iniisip. Siyempre, nanay, pagmamahal ng nanay, iniisip niya ano ang ano gagawin niya. Kaya lang, hindi niya masabi. Hindi niya masabi kung sino nakakita sa inyo ng bata, nakakita sa inyo ng, ng uh, sanggol kasi, malalaman na siya pala yung nanay. So, dito, hindi siya nagsalita. At siya ay nagtiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil yun ay pangako sa kanin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit sinabi niya, uh, waka, waqalat li ukhtihi sinabi ni nang nanay ni Musa alayhi salam doon sa tinatawag na kapatid ni Musa alayhi salam na ah, tingnan mo hanapin mo ang kapatid mo tingnan mo kung saan napunta sino nakakuha okay ngayon pagpunta doon siyempre sabi niya kapag ano pag siya hindi niya ma mapigilan sarili niya at baka makasigaw baka makaiyak baka ano pag nakita niya si Musa alayhi salam kaya magkakaproblema siya. So ang inutusan niya ang kapatid ni Musa alayhi salam. Ang kapatid ni Musa alayhi salam ay dahan-dahan siya naganap. Hindi, hindi, hanggang sa nakita niya na narinig niya ng mga balita na ang nakakuha pala doon ay ang na tinatawag na asawa ni Firaun na si Asya na ito ay inampo nila at ginawa nilang anak. Ginawa nilang anak ni Firaun. Subhanallah. Isa ito sa mga kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At dito sinabi ito, وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ قَبْلُ فَقَالَتْ هَلْ أَدُلُّكُمْ عَلَىٰ أَهْلِ بَيْتٍ يَكْفُلُونَهُ لَكُمْ وَهُمْ لَهُ نَاسِهُونَ At dito, isa sa mga uh, uh, itinadhana ng Allah subhanahu wa ta'ala, si Musa alayhi salam, ay hindi dumidede o sumususo sa anumang uh, sinumang babae nung siya ay sanggol sa oras na iyon na nagpapadede ng bata So, nagka-problema sila dahil, siyempre, uh, anak ito ni Firaun, Isang hari, isang uh, nagaangging panginoon. So, nagka-problema sila dahil yung anak niya, na si Musa, na inak po niya na si Musa, ay ayaw. Ayaw magpadede. Subhanallah. Uh, ayaw niyang dumede sa kahit sinong babae. Kahit sino. Wala. Ayaw niya. Subhanallah. At, biglang, naghahanap sila at dumating itong kapatid ni ni Musa alayhis na sinabi niya na, ah... Uh, sabi dito, hal adullukum ala ahli baitin Gusto yu ba na payuhan ko kayo sa isang bahay na kung saan sila ay uh, tinatawag na mag, magpapasuso sa bata na si uh, Musa alayhisalam yakfuluna yakfulunahu lakum wa hum lahu sila ay uh, sila ay mabuting mag, magpayo. At dahil dito ay uh, wala silang magawa. Kundi pinatawag nilang si Musa o yung nanay ni Musa alayhi salam. Anong tuwa, anong laking tuwa ng nanay ni Musa alayhi salam. Nakita niya yung anak niya, Allahu Akbar. Yun ang pangako sa kanya ng Allah Subhanahu wa ta'ala na ibabalik sa kanya. Ngayon, sinabi sa kanya ni Asya dahil wala wala walang ano, kahit anong dumating na mga babae uh, na nagpapasuso ng bata, ayaw ni Musa alayhi salam maliban sa kaniyang nanay. Subhanallah. At nung dumating ang kanya nanay, at yun nga uh, pinadede niya at dumide si Musa uh, Musa alayhi salam. Okay. Pagkaraan nito at sinabi ni Asya na uh, bibigyan kita ng, nang uh, ng sahod mo basta dito ka lang tumira kasi syempre man, napakalaki ng bahay ni, ni Asya uh, kasi bahay to ni Firaun. So, sabi ni sabi ng nanay ni Musa na hindi ko kayang diyan manatili kasi meron akong mga anak na inaalagaan at may pamilya ko. Walang choice, wala, walang ibang magawa ang nanay o nanay nanayan si Asia, hmm? Walang magawa kundi ang ibigay niya. Ah, ibinigay niya si Musa sa kaniyang nanay. At sabi niya, uh, "Kunin mo si Musa at uh, dalhin mo lang siya dito palagi." At si Musa alay salam nanatili sa kaniyang nanay sa loob ng dalawang taon. <clears throat> Isa ito sa subhanallah, makikita natin na yung kadar ng Allah. Sana bin Allah, asa antakrahu shay'an wa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu shay'an wa lakum. May mga bagay na ito Maaring akala natin ito masama sa atin, ito palang mabuti sa atin. May mga bagay na ang akala natin ay ito ang masama sa atin, ito palang mabuti sa atin. Yang yang itong aya na ito makikita natin sa ating mga sarili, sa ating pamumuhay. May mga bagay na subhanallah, pagsubok ng Allah, akala natin ito ay masama sa atin. Pero subhanallah, kapag tayo ay nagtiis kay Allah subhanahu wa ta'ala, papalitan ito ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Sinabi sa hadith, Man ka shay'an li ajlillah, awadahu Allah khairan min. Sino man ang iwan niya isang bagay, magtiis siya at iwan niya isang bagay na ito para kay Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na siya ay papalitan sa kanina ng Allah subhanahu wa ta'ala ng napakainam na bagay. Mas mainam pa doon. Si, ang nanay ni, ni, ni Musa alayhis salam, siya ay nagtiis. Sino bang ba kaya niya na Itatapon lang niya sa ilog ang kanyang, ang kanyang anak Pero binangako sa kanina Allah Siya ay nagtiis Subhanallah Hanggang sinabi dito na uh, wala, siyang, wala siyang tinatawag na uh, Maisip maliban si Musa Ano nangyari kay Musa? Pero pinalitan sa kanina Allah Na nakuha niya si Musa Binalik sa kanya si Musa At siya rin ay binigyan ng tinatawag na Binigyan ng sahod Allahu Akbar So isa ito sa mga mga kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala uh, kabilang din dito, yung tinatawag na uh, sabi natin kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, kaya narapat lamang na magtiwala tayo kay Allah وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ sino man ang magtiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay na pagtitiwala ay sapat na sa kanya Allah subhanahu wa ta'ala si Firaun ay ginawa niya ang lahat yan ang naulitin natin kasi ito ay aral ito sa atin eh si Firaun pinapatay niya ang mga sanggol. Si Firaun ay ginawa ang lahat para lang manatili ang kanyang kapangyarihan. Pero subhanallah, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Allah, itong sanggol na sisira sa kanyang kapangyarihan ay siya pa ang umampun sa kanya. Allahu Akbar, la ilaha illallah. At doon pa siya, ipinanganak sa taon na kung saan dito ay pinapapatay ni Firaun yung mga sanggol. Pero sa kanya, napunta, naampun pa niya dahil sa kanyang asawa na si Asya at pagkatapos doon pa lumaki si Firaun sa kanyang nanay. Doon pa nagpasuso sa kanyang nanay. So isa ito sa mga kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah uh, uh, uh inna Allah ang siya ang lumika sa lahat ng bagay at saka uh, yung ibang aya na kaya niya ang lahat ng bagay. sabi lamang niya ang kun fayakun kun at mangyayari ang isang bagay. Dito, Uh, isa sa mga naikwento sa mga hadith na baka maiwan ko, isa sa mga naikwento sa mga hadith, noong si, basain uh, basahin ko muna itong ayat, tapos yun. Uh, na huwila kay takarra Ito yung aya kung saan uh, ibinalik. Uh, na na nakwento na natin ito. Itong ibinalik ni Uh, farad na ila ummihi kay takarra okay so ang kalungkutan ng nanay Musa alayhis ay nawala dahil sa uh, bumalik sa kanya si Musa alayhis salam gaya na kwento ko kanina uh, sasabihin ko sa inyo may mga hadith na riwaya na nabanggit na kung saan si Musa alayhis salam nung dumating yung dalawang taon na siyempre tapos na siyang uh, tinatawag na dumede ay kukunin siya siyempre ng kanyang nanay nanayan na uh, si Asya at dahil doon pinasundo siya pinasundo si Musa alayhi salam ng uh, yung mga ano nila mga sasakyan nila ng mga uh, magagara hindi yung mga sasakyan ng mga Mercedes ngayon kundi yung sasakyan sa panahon nila mga kabayo na may mga tinatawag na mga magagandang dekorasyon at pagkatapos ay tinatawag na uh, hanggang sila ay dumating sa bahay ni a ni Asia At pinaghandaan nito ni Asia, maraming mga regalo na naka-display at nilagay doon Pinaghandaan niya, pinaghandaan niya yung panahon na kung saan darating yung kanyang anak na si anak-anakan na si Propeta Musa alayhis salam At dito napakaraming mga regalo nilagay doon para kay Musa alayhis salam Tuwang-tuwa si Asia dahil nakita niya na dahil dalawang taon na si Musa alayhis salam at pagkatapos, sabi niya, ay tunay na si Musa ay dadalhin ko kay Fir'aun at bibigyan din ni Fir'aun ng regalo at siya rin ay tinatawag na uh, ahalagaan at, mag at sa kanya si Fir'aun. Dinala ni Asya si, Fir'aun, uh, si Musa kay Fir'aun at siya ay dinala, dinala ni uh, tinatawag na Fir'aun. Siyempre, bata. Ngunit, isa sa mga ginawa ni uh, propeta Musa alay salam nung sanggol siya, ay kanyang hinawakan yung balbas ha? yung balbas ni Fir'aun sa mga riwaya, sa mga hadith at kanya itong ibinaba kanyang ibinaba hanggang dumating sa lupa subhanallah sabi nung isa sa mga tauhan mga kasamahan ni Fir'aun hindi ba yan yung tinatawag na panaginip mo na yan ay isa sa mga angkan ng Banu Israel na ikanyang tatanggalin ibababa ni ang iyong kapangirihan kaya siguro yan ang tao na yun. Yan yung sisira sa yung kapangyarihan. Kaya inutusan ni Firaun na yung kanyang mga kawal na itong si Musa na sanggol na ipapatay. Pero agad-agad na dumating si Asya at kanyang sinabi kay Firaun na yan ay sanggol. Ano yung uh, anong alam niya sa mga si pinagsasabi niyo? Okay, sabi niya ganito na lang para mas madali. Kuha kayo ng isang pinakamamahal na halimbawa, yung sabi nila na mga gito o anumang mga diamond, anuman, ilagay mo sa uh, sa kanan o kaliwa, tapos kumuha ka ng tinatawag na yung ma, nag, nagbabagang apoy, yung uh, uling na may apoy, yung ganyan, tapos ilagay mo. At tingnan mo kung ano ang kanyang pipiliin. At kapag pinili niya, sabi niya, yung uling na may apoy na uh, nagbabaga itong apoy na ito, ay ibig sabihin, no, hindi niya alam ang kanya ginagawa. Pero kapag pinili niya itong mamahalin na mga diamond o ano man ito, ibig sabihin, ay alam niya kanyang ginagawa. Kaya sinubukan nila. At syempre, niligtas siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Si Musa alayhi salam, doon siya pumunta sa tinatawag na napaka uh, bumabagang apoy na, kung saan dito ay agad-agad uh, siyang -agad kinuha, kinuha ni Asia. At sabi niya, tingnan mo, kung yan ay tinatawag na may may uh, may isip, bata pa ito, bakit niya pupuntahan? Ay din niya pipiliin yung tinatawag na mamahalin. Pipiliin niya itong bagay na masusunog siya. So, hanggang doon, uh, hindi na siya tinatawag na pina, hindi na siya inutusan ni Firaun na ipapatay, kaya lumaki siya sa bahay mismo ni Firaun sa pangangalaga ni Asya na kanyang nanay-nanayan. Dito, nabanggit sa isang aya, at dito tayo magtatapos si Shala, kasi may isa kwento ni Propeta Musa salam Siguro baka abutin tayo ng mga 3, uh, part 2, 3, baka 4, hindi natin alam. Insya Allah, tingnan natin. Okay, dito, walang mabalaga syuddahu wastawa at ataynahu hukma wa At nung lumaki, eh, siyempre lumaki sa kanila, si Musa salam Lumaki si Musa salam sa... Uh, okay, uh, yung mga may tanong kayo, insya la pwede mamaya, pwede kayo mag-comment, pwede kayo mag -ano. Hindi na kwento yung uh, pamumuhay ni Propeta Musa alayhi salam nung siya ay mag uh, uh, magbibinata pa lang. Pero na ano rito, ay noong siya ay uh, lumaki na, lumaki na si Propeta Musa alayhi salam, walang mabalaka asyuddahu. Istawa at, taynahu hukma wa ilma. Dito binigay siya ng hukma wa ilma, binigyan naging propeta siya wa ilma. Nung siya ay naging ano, o kadalika na zil muhsinin. Nung siya ay sa kanyang kabataan, yung kabinata ka binata na siya, wa dakhala al madinata hini ghaflatin min ahliha, Fawajada fiha rajulayn yaqtatilani hada min shi'atihi wa hada min aduwi. Nakita niya Si Propeta Musa alay Salam, nung kanyang kabinataan, siya ay naglalakad sa Madina, sa lungsod. Syempre siya ay anak ng, anak ng, uh, anak ng, uh, uh, ni Firaun, anak ng hari. At, uh, uh, nagmamayabang din, proud din, yung mga ibang mga, mga, mga pamilya ng Banu Israel, mga angkan Israel, na alam nila na si Musa, ay siya ay, uh, dalawang taon na dumede sa kanyang nanay, na, Uh, tinatawag na Banu Israel kaya sinasabi nila na si Musa ay tinatawag na uh, kapatid namin dahil siya ay lumaki sa ano pero naniniwala din sila na anak siya ni uh, tinatawag na Firaon kaya uh, uh, naniniwala sila sa ganitong ano kaya si Propeta Musa alayhi salam siyempre inaalipin na mga Banu Israel kaya pinagtatanggol niya yung mga Banu Israel at dito nung siya ay nasa Madina habang ang oras ang karamihan ay nagpapahinga nakita niya yung dalawang lalaki. Fawajada fiha rajulain yaqtatilan. Sila ay nag-aaway. Sila ay nag-aaway. Ang Banu Israel at saka Kipti. Isang Banu Israel at saka isang Kipti. Okay. Pinigilan niya itong isa, itong Kipti, at dahil sa sobra yung kanilang pag-aaway, dumating yung isa sa Banu Israel at sinabi niya na, uh, tulungan mo ako. At inawat niya sila. Hindi sinasadyang sa uh, pangyayari, inawat niya itong Kipti at kanya itong sinuntok. Pero napakalakas ni Musa alayhis salam. Hindi niya hangarin na patayin, pero inawat niya at hindi uh, hindi sinasadya, sinuntok niya na matay itong kebti ito. Walang nakakaalam maliban sa yung isa sa mga Banu Israel, yung humingi ng tulong sa kanya. At natatakot si propeta uh, Musa alayhis salam sa mga oras na ito. Kinabukasan, sinabi dito na, uh, فَقَضَ قال هذا min amali shaytan, wallah. Sinabi ni, uh, innahu aduhum mudhillum mubin. Sinabi ni Musa na, wallahi, ito ay gawain ni shaytan. Itong, gawa itong gawain na ito, yung gawain na ito ay uh, tinatawag na gawain ni shaytan. Innahu adu mudhillum mubin. Ito ay gawain. Uh, tunay na si shaytan ay kalaban na uh, malinaw na kalaban ng mga tao. Subhanallah. Ng mga kina bukasan dumating na naman itong habang si si Propeta Musa alayhis salam ay naglalakad ay nakita na naman niya itong Banu Israel na nakikipag-away itong isa sa mga Banu Israel. Tinawag na naman niya si Musa alayhis salam. Gusto niya magpatulong. At sinabi sa kanya ni uh, Sinabi sa kanya ni Sabay siyang aya. Okay. Inna ka uh, Maslihib Okay, dito sa ayan nito, Suratul Qasas, ah uh, nagpatulong na naman itong Banu Israel sa kanya. Sabi niya tulungan mo ako at sinabi sa kanya ni uh, ni Musa salam na ikaw ay isang tinatawag na gumagawa ng mga kasamaan tapos na nandadamay kumbaga. Ngayon, natakot itong uh, Banu Israel na baka suntukin siya ni Musa salam at dahil dito ay sinabi niya na gagawin mo yung tinatawag na ginawa mo kahapon sa kipti na yun? Napapatayin mo rin ako? So narinig siya, itong kipti ay uh, itong Banu Israel na ito, narinig siya ng mga kipti at saka ibang mga tao, kaya nalaman nila na ang nakapatay doon sa kahapon na nangyari na kipti ay si Musa alayhis salam. magawa si Musa alayhis salam kundi takot na takot siya. At dito, سنابريتو <applause> فأصبح في المدينة خائفاً يترقب فإذا الذي انتصره بالأمس يستن يست موسى عليه السلام يوامعه هذا هو موسى ان قَالَ يَا مُوسَى قال يا موسى ان في إسان إسان قال قال هذا بك قَالَ هذا fa kharuj anni laka min an-nasihin fa kharaja minha khaifay yatarqab qala rabbi najjni min al at dito tay magtata magtatapos ang sabi ng lalaki na ito na uh, sabi niya na nagtipon-tipon ang mga uh, ang mga tinatog ng mga Kipti si mga pamilya ni uh, ni ni Firaun para patayin ka dahil nalaman nila na si Musa salam ang pumatay na hindi naman na sinasadya doon sa isang kibti na nakaaway nung tinulungan ni Musa sa unang pagkakataon. Dahil sa gawain din ng tinatawag na tao na ito na Banu Israel din. So minsan subhanallah, uh, ang nagpapahamak din sa tao minsan ay yung kaibigan kahit na tinulungan niya. Pero siya pa rin yung, yung tinatawag na tatulungan niya. Pero siya pa rin ang uh, naging dahilan na nalaman ng mga tao na ito na siya yung tinatawag na pumatay sa uh, kibti na nakaaway nung Banu Israel na ito. So dito, si Propeta Musa alay salam, may dumating na isang lalaki, sinabi niya na, nagtipon-tipon ang, ang mga pinuno ng ng mga kiputi at ikaw ay hinahanap nila at dahil ikaw ay gusto nilang patayin. Kaya sinabi niya na, Fakhruj, Fakhruj in nila kami nun nasuhin, ikaw ay umalis na sa lugar na ito, tunay na ako ay uh, nagpapayo lamang sa iyo. At sinabi ng mga ulama, itong nagpayo sa kanya, ay kasama sa mga nagmuslim. Kasama sa mga nagmuslim na mga kasamahan ni Firaun, yung kanyang mga kasamahan sa loob ng kaharian ni Firaun, pero itinago niya yung kanyang pagka-Muslim at narinig niya yung sinasabi ng mga tao, kaya agad-agad siya pumunta kay Firaun at pinayuhan niya na umalis na. At si Firaun, kahit na uh, hindi na sinasadya ang bagay na ito, at sinabi niya na ito ay gawain ni Shetan, pero dahil sa mga kripti, ay gusto nila patay ay lumabas siya sa tinatawag na Egypt. At dito, ay pangalawang yugto ni Propeta Musa alayhis salam at ito naman yung ulit na uh, insya Allah kukunin natin sa part 2 yung buhay ni Propeta Musa alayhis salam pag alis niya sa tinatawag na Egypt at pagkatapos pa part 3 natin yung pagbalik niya sa Egypt insya Allah so dito isa sa mga mapupulot natin na aral dito ay ang pagtitiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala walang, uh, sabi sa hadith ni Propeta salam kahit magtipon-tipon ang mga jin, ang mga tao nagawan kanila ng mabuti, hindi kanila magagawa ng mabuti maliban sa pahintulot ng Allah. Ganun din ang mga mga tao, mga jin, na sila ay magtipon-tipon para gumawa sa iyo ng masama. Wala silang magagawa maliban lamang sa pahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya lang sinabi dito, walakin na, wala, walakin wala na uh, la ya'lamun. Ngunit karamihan sa kanila ay hindi nila alam. Subhanallah. Maraming madaling sabihin na magtiwala kay Allah, pero ito ay mga, makikita mo lang sa mga tao na may tunay na paniniwala, may tunay paniniwala at tiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga, sinabi sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kung kayo, kung kayo ay magtitiwala kay Allah ng tunay na pagtitiwala, ay magiging payapa ang inyong pamumuhay. At ganun din na uh, tulad ng isang ibon na siya ay umalis sa kanyang tinatawag na bahay at bumalik siya na busog. So siya sino nagpakain sa kanya? Ang Allah subhanahu wa ta'ala. So yan ang isa sa mga dapat nating malaman, dapat nating palaging sinasabi sa ating mga sarili na ang tunay na may kakayahan sa lahat ng bagay ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya magtiis tayo sa, atin, sa mga pagsubok sa atin at isipin natin na ang sinabi ng Allah, inna ma'al o Tunay na pagkatapos ng mga pagsubok, ng mga kahirapan ay kaginhawaan. So lahat tayo, ay sinusubukan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit ang narapat sa isang mananampalataya kapag siya sinubukan ng Allah, siya ay, siya ay tinatawag na magtiwala kay Allah at magtiis at insya Allah papalitan sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ng napakagandang mga bagay. Ito ay payo ko sa aking sarili at sa lahat na uh, habang tayo nabubuhay pa, may pagsubok at may pagsubok. Kailangan lang natin maging matatag, magtiis at magtiwala kay Allah. At insya Allah magiging payapa ang ating pamumuhay. Yan ang makik isang, isang makikita natin sa kwento ni Propeta Musa alayhis salam na kung saan. Sinubukan ng kanyang nanay na uh, dahil sa panahon na pinapapatay ang mga sanggol pero subhanallah sa tiwala ng nanay ni Musa alayhis salam ito'y kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala imbis na mamatay si, Yus uh, si Musa alayhis salam siya ay tinatawag na naalagaan sa bahay ni Fir'aun at doon Uh, nakuha rin siya ng kanyang nanay at pagkatapos ay lumaki siya sa pamamahay ni Firaun. Subhanallah. Ito ikakayahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tayong kakayahan maliban sa pahintulot ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa lahat po muli ng bumati sa inyo ng Assalamualaikum waalaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. At uh, ako po muli ay nagpapasalamat sa inyo uh, sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating uh, series at insyaAllah uh, ganti pa lang tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, makapulot tayo ng aral sa mga mga binibigay natin ng mga aral mula sa mga talambuhay ng mga propeta. Ako pumuli ay bumabati sa inyo ng Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.